again, this is your baby girl, Jarralene Asoy. Welcome to my YouTube channel, everyone. So, for today's video, mag-unbox tayo ng in-order kong selfie ring light sa Lazada. Yan, it's from Lazada. In-order ko to nung Tuesday, then dumating siya ngayong Thursday, kanina lang. Dumating siya nga. Mag-unbox tayo. Selfie ring light from Lazada. Ano, buksan na natin. Sorry guys, kasi may sipon ako. How to this? Ano ba ito? I-open. Oh! Yun. Yan, may bubble wrap siya. Bubble wrap pa tawag dyan. So, naputok. Yun na piece. So, ayan na. Selfie ring light. Buksan na natin. I'm so excited. Wow! Paganito eh. So, ayun. Liipit siya. Tapos, rechargeable. Ayan, may charger. Then, ano ba to? Oh! Yan, may tatlo siyang, ayan yung pangalawa. Ayan yung pangatlo. Hindi na siya makita. May tatlo siyang, volume patawag. May tatlo siyang, gaano kalakas yung lights niya. Dapat na kasama nyo. Ayan. Yan yung number 1. Tapos number 2. Tapos, ayan yung number 2. Tapos, ayan yung number 3. From Lazada. Then, I got it from ADAMAS. ADAMAS na store. I will just, the description. Sa description. Nalagay ko na siya sa description sa baba. Yan. Tapos, may charger din siya. Then, maganda yung packaging niya. Tapos, may yan. Binili ko to kasi ang gamit ko is iPhone 6. Wala siyang light sa unahan. Diba yung ibang cellphone is may may light sa unahan. Siya wala. At kaya bumili ako nito para maganda. Di 8 I buy it 78 pesos. 78 pesos siya. Tapos yung shipping fee is 150. Pag unang order mo sa Lazada, may discount sila and they deducted 40 pesos kaya naging 88 pesos na lang siya. Yan, 88 pesos lang. Yan, 88. Na-try natin. Kaya, wait lang. So, ayan na. Dinikit ko na siya. Ay, inipit ko na siya sa cellphone. Ayan yung number 1. Tapos, we try yung number 2. Wow. Kita-kita yung mga pimples ko. Kakahiya. Tapos, yan yung number 3. Yung para. Look at my eyes. Yung bangs ko kasi. Yan. Yan na. Kaya, bili kayo guys. Kung gusto nyo. Then, kaya ako din siya binili kasi magagamit ko rin siya sa pag-TikTok kasi nagti-TikTok ako. Follow me at my TikTok. It's me, Jack.
And nasa description naman yung social media accounts. Kaya add and follow me, guys. So, ayun lang. Ayun lang yung review ko sa self-reading light. It's from ADAMAS store sa LAZADA. It's from LAZADA. Mura lang siya, guys. Murang-mura lang. Tapos di-charge. Tsaka sana tumagal siya kasi mura lang siya. It's only 88 pesos. Kaya, tsaka ang bilis ng process niya. 1 day process lang.